Tatlong minor de edad na sa Dagupan City ang nahuling gumagamit ng improvised paputok o ipinagbabawal na boga ngayong Disyembre ayon sa pulisya. Ayon kay Dagupan City Chief of Police Police Lieutenant Colonel Brandon Palisok, unang linggo pa lamang ng Disyembre, nakahuli na ang mga ito ng mga minor de edad na gumagamit ng boga sa isang subdivision. Bago December 7, mayroon na po kaming nakuhang ganyan na nireport sa amin dito sa may subdivision at kinuha po namin dahil alam nga po natin na ito'y talaga nagbibigay din ng injury sa mga bata, lalo na yung mga gumagamit ng mga boga, yung mga bata talaga, wala namang gumagamit ng mga adult na mga ganyan, bihira lang po. Dahil dito pinagsabihan ng mga magulang ng mga nahuling minor de edad na gabayan ng kanilang mga anak upang maiwasan ang anumang insidente na may kaugnayan sa paputok. Payo ng kapulisan na mainam na bilhan na lamang ng ligtas na pampaingay ang mga bata tulad na lamang ng turotot. Sa Republic Act No. 7183, ang paggawa at pagbebenta at paggamit ng boga ay ipinagbabawal dahil sa maaaring panganib na dulot nito. Maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon at magmulta ng 20,000 hanggang 30,000 pesos. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana de Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.